Hmm? Ayan. Mga kapudibis. Hello mga kapudibis! Today pinadalan ulit tayo ng Bobs and Chicks! Ayan. Kung natatandaan po ninyo mga kapudibis, naimukbang na po namin ang kanilang chicken bagnet na napakalutong mga kapudibis. Mag-e-enjoy ka talaga sa sarap at sa lutong. At meron din po sila mga bagong menu. Ito po yung kanilang Bobs and Chicks affordable liga rice at salted egg, spicy salted egg rice. At meron din po silang kapampangan sisig at dinakdakan. At syempre, meron din po silang Bob's bagnet. At meron din po silang mga condiments. Ito po ay ang sauce, ang ulam na sauce for everyone, spicy vinegar, at special vinegar. At meron tayo dito crab paste. At meron tayong garlic Chili garlic. At meron tayo ditong bagok kapampangan at charap. Mga kapudibis. Excited ako. Mga kapudibis, ayusin muna namin to. Ipa-plating po muna natin para ma-enjoy natin lalo ang sarap. Yes, kaya mga kapudibis, 1, 2, 3, go! Kaya mga kapudibis na. Na-plating na po namin. Yes, mga kapudibis, kaya bago po tayo kumain, frame na po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaham kay Kapampangan. Manganta na po, excited kami. Opo, alas 5 na. Excited po kami At saka, kasi gusto namin magpasalamat kay Ma'am. Kay Miss Cheese, ayan, sa kasama po niya at sa staff po ng Bobs and Chicks. Yan, Maraming salamat po, Ma'am. Na-miss po namin Bobs and Chicks po niyo. Yes. Kain na tayo. Excited kami. Natikman natin yung nila. Chicken bagnet. Ay, syempre, masarap kung may atcharap. Ako gusto ko may atcharap. Suka. Ikaw suka. Ako ito na lang. Ito. Una subo mga kapudibis ay para sa inyo mga kapudibis. Wait lang. Ayan. Pops and Chicks, Ma'am Cheese, para sa inyo po ang unang subo namin. Kain po tayo. Thank you so much po. Yes. Sarap. Sarap. Sarap na sarap. Ang sarap na nila. Suka. Suka. Baba natin. Siyempre pa tayong rice. Hindi tayo mawawala ng rice. Ito nga. Baba lang po namin ha. Lagyan namin dito. Yan. Ayan. Okay. Ayan. Ito po yung affordable aliga rice. Ito yung aliga rice. Yung kay BBM, affordable salted egg. At saka yung spicy salted egg. Ayan. Ito yung chicken bagnet na napakalutong. Ito yung namis namin ni BBM. Suka nila. Ang sarap ng rice. Rice pa lang panalo. Yan. Tingnan natin yung suka nila. Ito yung suka nila na ganyan. Sarap. Bagay talaga sa suka yung kanilang chicken. Sarap. Napakasarap pa ng kanilang suka.
Ano sa'yo? Meron tayong ano, Tinakdakan? sisig. Sisig tayo? Mm-mm. Yeah. Ito, tikman natin sisig. Namiss ko din yung kanilang sisig Kapampangan. Yes. Tapos alige rice. Panalo. Sarap. Mm. Hmm? Hala. Try mo yung kanilang atsara. Masarap. Masarap. Mm-mm. Oh. Ito. Sabay tayo. Oo, wait lang. Ito. Ayan. Nakapudibis. Ang sarap ng ano nila. At sarap. At sarap. Kaya mga kapudibis, ano na kayo sa kanila, mag-order na kayo, mag-visit na kayo sa Facebook page nila. Meron sila. Meron silang Facebook page. At Instagram, meron din sila. Oh. Ayan. Makikita po ninyo yung kanilang mga bagong menu. Meron Yes. silang mga bagong menu po. Ito oh. Alige talaga. Yung crab paste talaga, andito, napakasarap. Tikman naman natin yung ano nila, yung dinakdakan. Ay, oo, meron to. Dinakdakan. Sarap din, no? Pulutan. Sarap, ulam. Pulutan. Parang yung dinakdakan nila chicken. Masarap. Masarap. Ay, mga putibis, baka nagtataka kayo bakit di ko binibigyan ng alige rice si BBM. Hindi siya pwede sa crab paste, alam nyo na, ha? Baka akala nyo. Alam na nila yun. Mm-mm. At syempre meron silang mga brands. At sabi nila dito rin sa Pampanga, di ba? Oo, sa Pampanga din, sila. mag-o-open din sila. Papasok ako magtrabaho dyan. Papasok tayo. Para libre chicken. Araw-araw Oh, chicken, no? Nag-enjoy ako sa atsara. Mayroon tayong mantom yata dito. Ay, oo. Sausawan ng ano. Ito. Tignan din natin yan. Sarap? Masarap din. Masarap legs. Gusto namin legs. Ay, natumbi itong asuka. Ang laki, no? Ito yung regular chicken bagnet nila. Yung kanina, junior.
Hmm? Pati buto. Malutong. Tingnan mo yung ano nila. Salted egg. Mm-mm. Ang sarap. Ito. Mm-mm. Ingi ako ng tsara. Mm-mm. Try natin sa manok. Kanina sa ano natin tinry? Ay, just sa Masarap din sa chicken. pork. Mm. Ay, sarap. Sisi ko. Tago natin yung sili. Hmm? Sili. Sisig, kumain ka, sisig. Ay, salamat po. Salamat po, Babs and Chicks. Salamat. Yung ano, igab ko, ano, lasang-lasa yung Bob's and Chicks. Oo, salamat po. Order na po kayo, bilhin na po kayo yung Babs and Chicks. Napakasarap yung kanilang mga chicken at saka sisig, Babs bagnet, ayan, dinakdakan. Yung kanilang mga condiments, sarap. Kung nagmamadali ka, no, kung galing ka ng work, ayan, bilhin na po kayo ng Babs and Chicks affordable aliga rice, Babs and Chicks affordable salted egg, ayan, tsaka spicy meron din po. Napakasarap. Mura lang yan. Kayang-kaya naman. Sarap pa. Mag-enjoy pa kayo ng BBM. Mm-mm. At syempre mga kapudibis, itong iba, try namin sa susunod na mukbang. O diba? At saka itong suka, syempre. Di mawawala yan kasi mahilig kami kumain ng isda. Pritong isda. Pritong baboy, pritong manok. Diba? Tulad nito, pritong baboy. Sausaw natin sa suka. Syempre mga kapudibis, magpakita ka. Akala naman nila, tinatago namin. Pakita ka. Siyempre mga kapudibis, hindi namin maubos yung chicken.
Magtitira kami sa mga pamangkin namin. Gustong-gusto din nila yung chicken ng Babs Ayaw mo and na? Chicks. Ayaw ko na. Sarap, grabe. Nag-enjoy ako sobra. Ang sarap ng chicken nila, yung affordable aliga rice, tsaka yung affordable na salted egg po nila. Napakasarap talaga. Tsaka yung chicken bagnet nila, nakakamiss talaga, no? Napakalutong, sarap. Meron po sila mga bagong menu yan. I-flex po natin yan, ipakita po natin sa screen para naman po makita yung Yes, kanilang mga mga bagong menu. Meron po sila mga Facebook page, please. Yes, mga kapudibis, nasa description box Ayan. po namin. Pakipollow na po mga kapudibis. At para Makikita nyo yung mga alam mo. menu nila doon. Apo. At syempre, meron po silang mga branches. Meron po silang Babs and Chick Karamutan, Babs and Chick Bulacan, at Babs and Chicks La Union, at Dasmariñas, Cavite, at Babs and Chicks branches po sa Quezon City at Makati. Po, ayan. Yes. Meron na po kayong Babs and Chicks na malapit na po. At Yes. syempre, mga foodies, Babs and Chicks po, Miss Cheese, thank you so much po. Maraming salamat po, ma'am. At maraming salamat sa binigay mong pagkain. Thank you so Nag-enjoy much. po kami sobra-sobra. At sa mga staff po ninyo at sa kasama po ninyo, Miss Cheese. Thank you so salamat much po. God bless Yes. po. Yes, mga kapudibis, follow nyo na ang kanilang Facebook page. Ganon din sa amin, mga kapudibis. Follow nyo na ang aming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan. At syempre, Yael Pochi, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya ang gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.